Tingnan natin yung, ito yung galing sa Japan na noodles or miswa. Thank you so much, Angel Loso. Angel Loso. Thank you, Angel Loso. For the canton. Lamig siya ha. Ang chicken broth lang nito. Yeah. Mostly, nito. Tapos talaga mo lang siya ng asin, pepper. Yeah. So kakainin na natin to. Yeah. Makatakot pa. I'm so excited to taste that one. Hindi sa sausaw ba dito? Hindi na. Hindi na, hindi. Perfecto na mo. Pwede mo manilagay kasi. Pwede lagay kay pahala naman ta. Matakot ako. Parang pwedeng dito na lang kasi hindi maanghang. Maanghang din yan. Walang anghang eh. Can I try? Manghang yan, isa ano, sabaw. Lalagyan natin. Walang anghang eh. Oh, Promise. mas gusto ko may... Asan ba yung ano? Yung spicy na ano? Hindi ko nakikita. Spicy na, oo. Ano yun? Yung masarap yung yung sauce. Yung retina, ano to? Retina, ha? Ay, ito dapat yung nilagay mo, Mang. Wag. Hindi, sakto lang yung ang natin kasi alam mo naman yun. Ayan, binalot ko Ito, sa... kaya, Ano? Lettuce. Lettuce. masarap yata siya pag maangang. Ayan na naman sa silin yan. Hindi nga naanghangan sila ni ano nito. Go. Isa-isahin mo. Bet niya. Ito! Tikman mo muna. Puno pa akong Tikman mo muna. Hindi na. Sige na, go. Wala layo gamit Isa pa tayo. daw, isa pa ma. Ang Ang tubig. O, diba? hindi siya maanghang. Hindi na mangal. Pagkas yung ano mga karne. Kaya siya, wag lang Kasi ang sarap niya. Oh, ang sarap niya ng ganun lang. Kaya pala hindi na ang lakat no, kano. Kasi dapat hindi ganun karami yung... Kasi nakakasabay. Siguro nung last time na dami. Pero... Di man, uy. Kakara, hindi. Awa, sa dili ba? Ginoo ko. Kuha na sa ice water. Di man bitaw. Wag lang siya. Tolerable Sayang sa tayo, eh. tolerable sa Kung akin. ganyan yung patak, pero yung... actually, pag nasobrahan... Ang pangit lang kasi pag kumain ka nito sobrang anghang, tapos nag-release ka, ang hapdi sa ano ba, sa pagitan ng mga weber. In fairness, ang sarap niya talaga pag may patak talaga. Ito pinataka mo. Wala. Maubos na namin to, lamig kayo. Ayun, meron. Sagi pa mo. Wala tong patak, hindi ko pinatakan. Wait, na. I know you like it. Duman. Hindi maangangin si Melmar pero wala tong patak. I'm a fan of mga spicy food din, pero wag lang sobra. In fairness, patak pa lang ito. Pero ito, giniling, no? Ah. Chicken and shrimp. Sarap. Para mas init pa yun. Chicken shrimp po siya guys. Tapos, habang nagkakagulo kami doon sa fish pan, kinakain na pala ni Maymay yung ano mo. Sa ayaw. Ang palaman. Ang shrimp. So, ubos na yung shrimp niya. Bangang yung nainitan. Maugal. Have you tried the broth? Oh, the broth? I'm done. Wala pa Try man. ko na ito yung dating. I love the taste. May halang ang noodles tayo. Halang noodles, wala pa kailangan at sabaw, pero halang siya. Good. Lagi, nahalangan naman maana. Mas lamig siya, itabon ani dam. Ha? Grabe yung tabon. Grabe extreme. Sure ka? Itabon lagi ani, lamig siya. Di man siya O, di ba? Drop lang dapat kasi okay na. Pag sumobra ka sa drop, okay. Napabilib yan po ng kalang eh. Ano? Saan na? Oo. Nung nakaraan, nag-ano ko ng sili Kahit ba? ilang drop pa rin nahalangan. Kaya naman siya kung talaga ano ka ng spicy. Lubuton na kaanay, bahalang kayo. May lettuce pa dyan. Nagtutok sila. Konti. Amin na para hindi mabawasan tong presentation. Bakit? Unti lang. Kunti lang yun eh. Last. Hugasan na yan. Para may pangsalo ng ulam. Sabi ito, gataon nga. Naku eh. Oyong! Gataon Oyong! Oyong! Asa po dyan sa'yo? Uy, meron ng patak.
Wala pa. Wala ka. Last, huling patak. Tanggal lang sa katutak. Para ma-absorb sa loob ba? Absorb doon sa loob, pero papunta rin lahat sa lalamunan. Dami kayo, mauubos na namin. Bahala kayo dyan. Mauubusin namin buwang. Meron pang turon. Meron pang inihanda si Simple Amore. Meron pang kay Amore, kaya next. Si Amanda. Kasi Amanda. Kaya yung buko pa eh. Si Amanda dapat, tumapawaw ba sa anghang. Akin siya. Yung mga bibigay mga waga naman. Hindi to siya on i-stock. Kung sa akin hita. Hello, Almond. Kaganon. Putang na, di mawala. Dili ba man siya halang dito naman tayo sa pila kanina to. Siguro nag-drop kayo dito sa sabaw na. Wala. Ano talaga Sila ba? noodles niya? Wala na noodles talaga niya manghang. Dali ano halang ang Mga tignan mo ang doon. Sabaw. Wala ko sinuha. Oh, bay nagtimpla sa sabaw. halang gitsyo. Ano siguro ni sa pepper no? Ay dili kaya ang gibutangan man gud na akong timpla sa kuan sa oil. Kanang karne sa sunod ba? Ah, Ay, halang. Halang gamay. Nabusog ako sa tubig, demonyo. Ayoko na. Para sa Thailand food. sabi sa dantay lang yung paon sila sili oy. Pero may mga sili kasi naman na tolerable yung anghang. Parang dito, di ba yung pinakamaanghang, yung parang siling demonyo tawag. Kana sili mo nila. Magkamakain ka, mga demonyo. Hindi lang kuan. Kakainin na natin yung bukuron. Buron or tuko. This is tuko. Turon na buko. Di maaaring Tuko. Simple Amore. Oo. Ayan, kakain na tayo. Kanina maanghang yung kinanin din kay Rhea. Ito naman ang magpapatanggal ng spiciness. This is the sweetness. So as you can see, nakikita nyo po may ano. Ano? So as you can see. As you can see, Nakikita nyo po. as you can see, there's a white sauce with the bulate because of the buko, the scratch buko. So, wag natin kainin to kasi gibulat-lat na niya for the picture. So, let's taste the whole turon. Nakasil. Ang gumawa po nitong turon na to ay si Ma'am si G. Mas mahaba pa po yung turon sa kanyang daliri. Isit ka. Ah. Ano man? It's like buko pie. Buko yung pie. Ang buko ron. Umaga sa ano, pinamasa na egg pie yan ng kinang si Jollibee na. Ko rin. Lamit na siya. Hindi egg pie. From the spiciness na ang sarap ng spicy kanina, ito naman pag dikit, ang init naman, sa sobrang ng anghang natuloy ang dila ko. Pero ang sarap niya. Kulain mo kamera. Ay, yung mga niya. Ang init. Ang dagdag. Wala na buko pa yun. Buko pa na kuan. Sa Jollibee. Ano ba? For me, kulang lang siya ng honey. Ano? Kasi may love na. Ay! Hindi, honey ba parang may sauce. Kasi may sweet na rin, di ba? Or siguro may something deep lang, parang peanut butter. Like that. Or yung igit ko kanina. Lani, kayo siya guys. Busog na ako. Pwede na magpa-love. Thank you, Beng. Lamit tayo. Papa ko, kanina akong ikuan. Init? Ano? Inis nga. Dito may kasi ito yung ginanon niya yun. Gusto mo ikat-kat man yung dito. Di pa straight ra na ako. Ano kayo? May siya. Parang buko pie. Kumituron? Dapat nakat hindi ako pa kontak mo kung mo. Hindi Isa pa, palamit tayo. Ano kayo no? Kuha pa ko isa. Nga! Diet man ko. Diet man ko. Sige ano. So let's try.
Let's try the turon mango. It's so very delicious. Buko? Buko pala. So coconut turon. Na. Oh, coconut turon. Masarap pa to kaysa binibenta sa... Hindi tinipid yung sahog, diba? Sarap.